Oh. Malaysian red guava. Po. Ang native na bayabas. Sa akin pong panglasa. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod po natin na episode po ngayon ay paghahambingin po natin ang lasa ng sarili po nating native na bayabas sa Malaysian red guava na itinanim po natin noong pong nakaraang taon. Namunga na po siya. Yan. Ngayon, gusto ko lamang po ipakita ito pong tumubo na native na bayabas. Ito po sa aking tabi. Yan. Kung napapansin po ninyo, baloktot po yung kanyang sanga, and then hitik na hitik po sa bunga. Okay, so sinadya ko po talagang baloktutin po yan. At yung puno po nito medyo madamo nga lang, ano, at nirentas ko po yan. Kumbaga design lang yan. Para siyempre medyo kakaiba naman po itong ating bayabas. Yan o, daming bunga, pero maghahanap po tayo ng hinog. Anong isang araw may hinog po rito, kinakain lamang po ng ibon. Yan. So tignan po natin yung shape. Medyo parang trompo po siya, no? Ito, parang trompo yung pong kanyang shape. Okay, yan, daming bunga. Yan, ha. Wala tayong mahanap na hinog. Wala. Siguro sa kabila meron. Okay, dako tayo sa, sa isang puno ng native na bayabas. Dito po sa ating raging area, nagtanim po talaga tayo ng bayabas. Ito po yung tinatawag na guapol. Isa po ito sa mga ipinagmamalaking produkto dito po sa bayan ng Bawang, La Union. Yan. So nung nakarang taon ko lamang po itinanim, may bunga na po siya, isa. Pero ano ko, mayroon na rin ano, bulaklak. Okay, so native na bayabas. Ito po yung Malaysian red guava. Meron pa po doon pa, at may tatlo pa doon sa bahagi doon, banda ron sa ating raging area. Medyo umaambon na. Okay, so maghanap po tayo ng native na bayabas. Bunga, parang meron dito eh. Yun, meron malaki. Yan. Yan. Buti meron. Ito. Kung ihambing po ninyo sa una po natin pinuntahan na puno ng bayabas, ito medyo pabilog naman to. Pero pareho rin po sila ng lasa sa kabila. Pwede na itong kainin. Okay. So kung napapansin nyo po itong sanga nito, sinadya ko po talagang tinabasan po ito, o kaya nag-trim po tayo para ito pong sanga papunta po rito sa na direksyon. Kaya sa ating raging area. Yan, sige. Punta tayo sa Malaysian red guava. Mamimitas po tayo. Yan. Ito ang ating Malaysian red guava. Meron na po siyang bunga. Binalot po natin ng plastic para hindi po siya tusukin ng mga insekto at para hindi po masira. Okay, so pwede na po itong pitasin. At pati ito siguro
Medyo maliit pa ito, pwede na rin to siguro itong isa dito. Okay, so tanggalin natin itong plastic. Yun. Oh, kita nyo yan. Pwede na siyang pitasin. Then itong isa, tanggalin din natin itong nakabalot na plastic. Oh, ito na ang Malaysian red guava. Mapula po siya. So bali dalawa po itong ating pipitasin. May papakita lamang po ako sa inyo. Ito, sayang, napabayaan po natin. Yan. Medyo malaki-laki rin po ng kaunti kung ihamping po natin doon sa kabila. Nakulog na po siya, hinog na hinog. Sabay trim na rin. Yan. Ito na. Oh. Titikman na po natin. Ito yung pinaka-highlight sa ating video. Pero bago po natin lantakan ito, sentensyahan. Teka. Ilapag ko muna itong isang bunga ng native na bayabas. Yan. Ito po, native na bayabas din po ito. Yan, kung napapansin po ninyo, wala pong sanga dito sa bahaging ito dahil tinabasan ko po yan, nagtrim po tayo dyan para yung pong sanga ay patungo po sa bandang dito sa bahagi sa ating raging area para meron pong silungan po ating mga manok kapag mainit po ang panahon. Ayan. So tignan po natin doon po sa bandang itaas, marami po siyang bunga at bulaklak. Ayan. Katulad din po sa unang puno na pinuntahan po natin kanina. Okay, so ito po yung isa sa ating mga Malaysian red guava. Oo. Kung sa dahon, pareho lamang po sila. Sa puno, pareho po. Okay, pagkakaiba lamang po yung kulay. Yan, pero sa bunga, magkakaalaman po mamaya. Yan. Maganda. Meron po tayong red guava. May native na bayabas. May mga guapol pa tayo banda roon. Yan, magbibigay po ng ng karagdagang kumbaga kulay sa ating raging area. Ayan, para kaaya-aya namang tignan ang ating manukan. Yan, parang manok na pula rin Okay, so tikman na po natin ang ating mga bayabas. Okay. So ito na po ang ating mga bayabas. Ang native na bayabas ng Pilipinas, kulay berde, at ang Malaysian red guava, syempre pula. Magkaiba po ng kulay talaga. At yung pong size, halos magkapareho lamang po. Pero syempre titignan po natin ang loob kung alin po dyan ang mas mabuto, kung ano po ang kulay, hambing po natin, at ang lasa, pati na rin po ang amoy. Okay, so bibiyakin na po natin itong ating mga bayabas.
ihambing muna po natin ang mismong loob po ng ating mga bayabas. Yan, unahin po natin sa native na bayabas. So medyo maputi po siya na nag-yellow green yung kanyang laman. Kung buto, meron din po siyang buto. Okay? And then sa Malaysian red guava, yan. Siyempre, mapula po yung kanyang laman. And then yung buto, mas marami. Maraming buto. Yan. Kung napansin po nyo kanina sa pagbiak po natin, mas malambot po itong native na bayabas. Yan, siguro, masinog po kasi ito eh. Okay, kumpara po dito sa Malaysian red guava. Yan, ngayon, amuin po natin, ano? Hambing po natin. Yung pong amoy nitong dalawang uri po ng bayabas. Ihambing po natin ang amoy nitong dalawang bayabas. Unahin po natin itong itong native na bayabas. Medyo yung amoy niya parang nangangasim ka dito na manamis-namis. Okay, mabango. And then sa Malaysian red guava, ito po. Ganun din po, pero mas malakas po mas ang amoy nito. Yan, kaysa po rito. Yan, siguro nga, gaya ng sinabi ko po kanina, kasi mas hinog po ito kumpara po dito sa Malaysian red guava. Pero masubukan nga itong overripe. Baakin natin. Yan. O, kita nyo? Mapula rin po siya. O, halos magkapareho na po sila ng amoy. Okay? Halos magkapareho po ng amoy. Yan. Ito pong native na bayabas at itong Malaysian red guava. So ito po hindi po masyadong hinog. Okay, ngayon ang pinaka-importante po rito yung pong lasa. Alin nga bang mas matamis? Unahin po natin itong Malaysian red guava. First time ko lamang po makakatikim po nito. Pero itong native palagi po. Kaya unahin ko po itong Malaysian red guava. Okay? Medyo may konting asim na matamis. Yun. Tignan po yung mabuto po siya. Okay. Siguro subukan na rin po natin yung yung overripe. So, Malaysian red guava. Matamis po siya. Yan. Juicy. Tamis. Okay. So, inom muna po tayo ng tubig para mas maganda po yung ating paghahambing. Yeah. Ang native na bayabas. Sa akin pong panglasa,
mas malasa pa rin po itong native na bayabas. Sa akin lang pero ewan ko lamang po sa inyo kung subukan po ninyo. Okay, siguro sa mga susunod po na araw, magkumpara ulit po tayo. Yung pong medyo hinog, yung katamtaman po yung hinog. Ito medyo pahinog pa lamang po ito Subukan po ulit po natin na magkumpara sa lasa. Yan. Matamis. Mas nangingibabaw po yung tamis kaysa sa asim. Okay? Hindi po natin dito sa Malaysian Red Guava. Na manamis-namis lang. Hindi po gaanong matamis, hindi naman po gaanong maasim. Okay. So, subukan ulit po natin sa susunod. Kasali na po yung yung ating guapol, kapag pwede na pong pitasin. Well, hanggang dito muna po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong pong patuloy na pagsuporta at panonood sa ating mga video. Bye! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.